Pagtabo na. Yawa kayo no, lamig kayo. Sa pao nang ga. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I am with Judy, my So for today, mag DIY kami ng Brazilian. DIY daw. Do your work. Ano din na? Do it your own. DIY. Sorry. So gusto namin mag-color ng hair. So bumili kami ng mga pangpakulay at pang Brazilian. So para saan ba yung Brazilian? To strap to, you know. Let's read that there. So ito yung nabili naming Brazilian medicine. So this is Debeier. That's for 400 pesos. So ano na siya guys? Good for 2 persons ata yan. So 400. So may tatlong ano siya, may silky smooth clarifying shampoo, keratin blowout, and then silky smooth yung third medicine. And then for our hair, so for us, bumili na kami ng isang malaking to save money solution. So ganito siya kalaki. 100 plus ata. No, around 90,000, 90? 95? I think. I don't know, around 20,000. What's it there? 95. Reconstruct. Oxidizer. 112. Ilang ml na yan? Siyang kita. Saka nalabuwi? 1,000 grams. 1,000 grams. And then, bumili kami ng color. So, Bremod din siya. Yung nila hair color is, it's 42, no? 42 each. So, bumili kami ng dalawa. So, sa kanya, Ashblond. Sa akin is, bumili ako ng ash para gray. So, try ko yung gray. Dalawa, tapos light golden Ashblond para hindi na ako gamit ng bleach kasi mas nakakasira din ito. Tapos, bumili na rin kami ng after mag-color, ilalagay namin tong hair reconstructor with rich ginseng essence. Bremod din siya. So, para smooth din namin. So, after mag-apply ng medicine. So, mga nagastos namin is around 1,000 siguro to. Kasi, yung color is, yung sa akin, 4. Tapos, bumili rin kami ng clip para mas easy siya i-apply. Kaso, nakalimutan namin yung hair cellophane. Yung cellophane para sa kamay. So, magamit na kami ng cellophane na cellophane talaga, plastic. Tsaka, yun lang. And then, we bought so, she bought blower. Bumili siya ng blower. It's 515 pesos lang siya, guys. May ganda na siya, 515. And then, may pangtakip na rin siya. Ito. Ayan. Kasi wala kaming blower. So, bumili siya ng blower. Magagamit. So, magsastart na kami! So, first, meron na kami ng container. Tapos, yung pang-applicator namin. So, ilalagay at mix namin yung color. Since ako yung unang applyan. Lightest blonde. Ito yung kasi hindi ako magbe-bleach. So, doon tayo sa lightest. So, i-mix it. Ala! It was at this moment that he knew. He fucked up. Ala! Ganito po kami. Piste nga na, nilusot man to siya din. Nagpalagsuot siya. Anim. Ano sa'yo nga Ano sa'yo nga? Piste.
si Dinan, ako na may malaykit na nani, kabuang na gina. Siguro. Wala, so much B. Wala, siya solusyon. Sure ka din ni maun sa Daff? Basta ikaw po. So much maninuan sis. So, after 30 minutes to 1 hour ng pag-hair color, guys, wash na namin siya and then nilagyan na namin yung Bremod Hair Reconstruction. We stayed it for about 10 to 15 minutes. Then, nag-apply na din kami ng shampoo for the first step of Brazilian. Then, we rinsed it thoroughly. And then, right now, mag-hair blower na kami. Step 2, conditioner. So, mag-sectioning muna kami. Puka! Kailan puka? Yogi, macam nak nak cepat boleh berlaku kok. Expect man ko po nga gray. Kay akong pagkuan sa ganiya gray, ash gray. Kanya ash na day siya. Mo nangingani ang resulta, wala siya ning gray. Pero okay naman siya. Nice naman siya, guys. Negative reaction. May ganun kumaan ko sa Miss Decina. So, now guys, maglalagay kami ng yung Iya ba na sa kuwan daw? hair straightener treatment number 2. So, good luck kasi malakas ng medicine. Maupo na yan. Nandun na siya. Start na siya. Kaubusan lang siya sa lahi, uy. Grabe siya ka. Tabuni yung matawa to. Subas ang gibuhat ba? Tabuni ato kung kay lagi. Sige mo po na. Marapong mga anak og style na. 24 cm na. 4 cm pa good. Nilibon sa namin. So, plansa namin. So, after namin maglagay ng second step is we stayed it for about 10 to 15 minutes. Then, saka namin in-iron yung hair namin. So, hi guys! Time check. It's 12:05. So, ngayon lang natapos yung color Brazilian na ginawa namin. DIY. Sorry. 3 days later. So, this is my hair, guys, after 3 days. And I love the result. So, by the way, sa ikatlong araw ng Brazilian is you need to apply this third step. This is silky smooth. So, ito yung nagpapasmooth ng hair nyo after
after applying the medicine. You need to wash it with a daily shampoo. Then after that, parang normal na conditioner lang siya. Leave it for about 2 to 3 minutes. Then rinse it thoroughly para mas maganda yung resulta. So, ito na yun siya. Very smooth na yung hair ko. See? Sumusumtwag siya. So, ang ganda niya, guys. And by the way, sa color, guys, hindi talaga siya ash hair. Kasi I think there was a mistake sa pagbigay ng color ni ate sa akin lang sa binilhan namin. But it's okay. I didn't expect that this would be the great result. Ang ganda niya talaga, guys. So, I really love it. Naging, yung hair ko, lively siya. So, parang, siya, tingnan. Parang siyang natural tingnan yung pagka-wave niya. Kasi, yung Brazilian, hindi naman siya talaga nagbibigay ng straight sa hair nyo. Parang lang siya, nagbibigay siya ng healthier, siguro, as what I have observed. Parang nagbibigay siya ng shine sa hair nyo. It makes your hair smooth. And, nawawala yun yung dry kasi nga patay na yung hair ko. So, parang ngayon, very lively talaga siya. Parang ganun nga. So, ang ganda niya, guys. Grabe, wala akong masabi. Though, tips ko lang sa mag-DIY at home na gagawin tong ginawa naming Brazilian. Make sure to have mask and anything that you can wear sa eyes nyo, guys. Kasi, any like transparent glasses will do. Kasi yung ang tapang na amoy ng Brazilian ay sa step 2. Kasi we thought that it's just a normal conditioner. So, kumpiyansa lang kami. Parang conditioner lang siya. But when you apply it, parang unti-unting lumalabas yung matapang na amoy. So, you really need to wear mask kasi yung amoy is pumapasok sa ilong and sa mata at mahapdi siya, guys. So, hindi lang siya mahapdi sa ulo, but during the application, protection na rin sa atin kasi very strong your chemical. So, i-insert ko lang yung video, guys, kung ano yung kulay niya pag naaarawan. I hope na nagustuhan niyo itong video na to kasi I really love my hair and nagustuhan ko talaga yung resulta. And please don't forget to like, subscribe, and click the bell button for more upcoming videos. So,